motor. So guys, this is it. Ito yung motor natin mga par. Okay. Wait naman natin sir, no? Oo na. Alright, dito mo sa atin ni sir yung ano. Yes sir, so before natin start sir, kailangan na natin makita yung panel board sir. Bawal pang start habang wala pa yung... Laging kasabay sa DRL, yung low. Sige po sir. Alright, so ito yung motor natin, na-explain na dito mga par, no? So ibang further details, pag-uusapan namin kung ano yung mga meron dito. At the same time, syempre, bago sa atin yung motor, kahit medyo familiar tayo, tatanungin pa rin natin lahat yan. Alright! Okay. Thank you. Thank you. Sige sir, thank you. So, first start para sa ating motor. Ka-side stand. Content talagang usa rin. Alright. So, warm up natin to. So, this is the first ride. Ang ating brand new Aerox mga par. Recording. Woohoo! Sarap! Oh, brand new first ride mga par. So na-try ko na yung Aerox ni Marky, pero eto sa atin to eh. But before that, blinking na kasi yung ano. Fresh zero. Mileage ay 0. So kanina kasi mga par, naghanap na ako ng ano, ng unit malapit sa amin, but at the same time wala kasi itong unit na to actually. Ito yung pinaka-specific na color na gusto ko. Although, uy naka-1 na, pwede pa ba ibalik sa 0 yan? Wala, gamit na. 3 hands ka agad oh. So papagas muna tayo mga par. Unang gas. Uy sarado. Painitin natin yung gulong. So eto yung magiging motor natin mga parno, habang wala pa tayong big bike. Kasi alam mo naman di tayo mapakali. Bibili tayo ng motor natin para magamit natin. So sa mga features mga par, halos hindi ko na pina-explain kasi para hindi na rin tayo mahirapan, hindi na rin sila mahirapan. Para lang tayong ano eh, para lang tayong bumili ng laruan eh. Above all, dahil sa kanya meron tayong motor na to. Sa ngayon iuwi ko muna to, pero bukas sigurado papabless ko to mga par. Alright, sobrang saya ng unit na to. Sobrang saya ko dito sa ito. Ganito yung experience ulit, na magkaroon ulit ng brand new na laruan mga par. Huwag kayong maliwawala ng pag-asa kung gusto nyong magkaroon ng mga motor na pinapangarap nyo. Though to tell you honestly, hindi naman ako naging fan actually, pero kung para sa'yo talaga eh. Basta ang pag-igihan mo lang is magtrabaho ka, mag-ipon at the same time para mabili mo yung pinaka-the best na motorcycle para sa'yo. So first full tank will be on Shell. So this will be the first full tank of this motorcycle. Thank you so much. Sarap na feeling. Umuusok-usok pa yung tambucho. Bagong bago. Unleaded full tank po. Nakapalabas ako sir. Ha? Nakapalabas ako. Unang full tank niya to. Shoutout muna kay sir. Sir Richard. Okay na yan sir. Nakapanibagong gaan ng motor. This is the first full tank. Mabot akong 320 mga par. Wala, yung from 0 na odo no, dahan-dahan na siyang tumataas. Na 0 lang yan o, 1, 2, 3. Naku, pag uwi ko na sa ano na yun, 28 na yun o, 28, mga 30 gano'n.
Wala nang bomba. Oh, magasgas yung ano. Apak ka muna dito, kaliwa. Sige. Sige. Ganyan. Hawakan mo cellphone ko. Drive. Isa pa. Isa pa. Oh, ganun ulit. Parang big bike. Parang big bike. Ganun ang pagbaba. So, dito lang tayo. Parang big bike ang pagbaba. Tayo ka sa kaliwang paa. Hindi ako makatayo. Tayo ka sa liwang. Tayo ka. Yan. Tayo. Yan. Alright. Yan. Picture.